Morning, good morning. Tito Uy, Diego. good morning! Good morning, Churros. Good morning! Yes. Napakasarap ng breakfast natin. Gonna be a very sweet morning. Yes. And all-time kika yung gagawin ni Chef, di ba Chef? It's a Spanish delicacy and breakfast. Yeah, it's a pastry dessert. Tasty dessert. Ano ba yung gagawin ano mo? ba to? Tsokolate in churros. Wow! Churros! Naku, mabuti na lang pala. Nagising tayo ngayon dahil masarap ang ating breakfast. Ano ba yung mga ingredients na kailangan natin, Chef Christina, Game. para sa ating churros? Okay. Napakasimple lang ng ingredients ng churros natin. Kailangan lang natin ng vegetable oil, 1 cup of water, 2 tablespoons of fresh milk. Pero balikan ko muna yung vegetable oil kasi pwede natin siyang, optional yun, pwede natin siyang gamitan ng butter kasi mas malasa siya. Anyway, so 1 tablespoon white sugar, 1/4 teaspoon of salt, and 1 cup of APC or all-purpose flour. And sugar and cinnamon, combine lang for sprinkles. I-roll natin siya. And for the sauce naman, kailangan natin ng heavy cream, fresh milk, bittersweet chocolate chop, and pinch of salt. Yun lang, napakasimple lang niya. Yun ang mga kailangan natin sa paggawa ng tsokolate in churros. Oh, game. Ano ba yung una natin gagawin dito, Chef Christina? Okay. Dahil sa sobrang simple niya, lahat ipagsasama-sama lang natin siya dito sa pan na to. Una yung water, sumunod ang milk, and then ang butter. Ating butter. Does it matter kung salted or unsalted yung ginamit natin, Chef? Mas maganda kung unsalted kasi maglalagay pa tayo ng salt Okay. after. Oo, kasi- Then salt and sugar yung nilagay. Hindi kasi savory dish to eh. Yes, So, ano to, it's, cakes sweet to eh. It's a pastry Sarap. dessert originated from Spain. So ginagawa rin nilang snacks or Unless kailangan mo chef ng balance sa sweetness, di ba? Pero Yes, correct. if you're gonna put salt, sabi mo, di ba? yes, okay. So ito, what's happening now, chef? Papakuluan lang natin siya. Actually, nauna na. Papakuluan lang. And And then? then, pagkatapos niyan, lalagay na natin yung flour. And then, okay. ipaghalo-halo na natin siya para makabuo tayo ng ball. Okay? It's a dough. Okay? So ito na yung dough mo mismo. Yes. And then, dahil sa sobrang hard yung dough niya, mag-a-add lang tayo ng egg and vanilla para may flavor siya. Tapos, So it's a hard dough but moist. Yes. Okay. Hindi kasi natin siya mailalagay sa pastry bag kapag masyado siyang matigas. So, ang gagawin natin is nilagyan natin siya ng kailangan egg. pa ng pampalambot. At saka, malaking bagay din yung egg para maging soft siya at saka medyo umalsa siya ng konti kasi wala siyang baking powder or baking So soda. malaki ba difference nito, chef, pag napasobra ng moistness o softness ang pastry? Hindi naman. Kasi yung iba, naglalagay ng additional na 2 eggs. Okay. So in Mas this case, maganda, mas para siyang aalsa. Okay. Pero in this case, 1 lang nilagay natin. 1 lang po. Kasi One is enough. yes, ang kailangan lang natin na consistency dun sa dough is paste. Yan. Ayan, pipeable siya. So you're doing now, in-incorporate mo yan ng mabuti. Yes. Okay. Yes. And how do you know kung okay na? Pag nakita na natin na para siyang paste, at pwede natin siya ilagay sa pastry bag. So sa mga viewers natin, yung consistency niya parang mashed potato ang dating? Yes. Pero hindi siya masyadong malambot. Okay. Oo, kasi kailangan natin yung shape niya. Gagamitan natin siya ng star tip and paglagay natin sa piping bag naman. Yes. Hindi siya masyadong puno para pag-press natin, hindi tayo mahirapan. And right now, nilalagay na natin yung cooking oil, yung vegetable oil. At kailangan natin ng 360 degrees para sa tamang init niya, para tama yung pagluto at maganda yung resulta ng churros natin. Gano'ng katagal ba natin, Chef Christina, i-fry itong ating churros? Until golden brown lang siya, mga 10 minutes. Pag tama naman yung temperature niya, madali naman siyang maluto. Pagka nag-float na siya, nawala na yung bubbles niya. Okay. Yes, magpa-float siya. Alam na natin na luto na siya. Ang churros kasi, ang characteristic niya kasi is dapat crunchy siya outside and soft in the inside. Oo. Tamang luto. Yan. Yan, golden Sarap brown na nito. siya. Oo. So, hindi natin siya kailangan pagtabi-tabihin. Kailangan medyo i-separate. Tapos ito na yung para sa ating sauce. Yes, yan naman yung para sa tsokolate natin. Ang kailangan lang na ingredients natin ay actually 3 lang eh. Napakasimple lang. Milk,
Yeah, the milk, fresh milk, Ang taglaya. cream, Ooh. and the chocolate. Gagamit tayo ng bittersweet at saka dapat ang ginagamit natin is quality. Para maganda rin yung Totoo, dapat de kalidad yung mga ingredients. Correct. Parang yung mga tablaya ng Batangas. pwede rin po. Pwede rin, oo. Pwede rin. Ayan na. So yun, malambot na. There you Napakasimple. go. Pagkatapos lang na kumulo ng konti yung fresh milk and the cream, ilagay There we na go. lang yung ano patay. Chocolate in Yes. churros. Alright. Tito Diego, mukhang maraming Oh, ginawa hindi, si Chef. nakadalawang plate yung chef. Pwede rin diba? kasi Yummy. pwede rin siyang powdered sugar and the cinnamon sugar. Ito cinnamon sugar to, no? Yan yung isa. So ito isa. Ayan. Pero nagawa ka rin ata ng pasta, chef. What's this? Yes, that's cream chicken pasta. Oh, creamy chicken pang-balance sa natin sa Yes. sweetness. Pero I also see, ito trend kasi ito eh. Yes. Diba? Usong-uso yan, lalo na sa Pero social ito, media. yung cake in a can ba yan? Yes, yes. So ito, anong yung pangalan nito, chef? And this is your brand? Yeah. Ang brand ko na yan is 5 layers of chocolate. Wow, 5 Kasi layers. 3 layers kasi siya, cake, and then may chocolate ganache, merong chocolate mousse, and yung mismong chocolate disc. All the good Yummy. stuff in Yes, one kaya can. So five- healthy in the I morning. love it. Pero ito, personal size to. Yeah, personal size and And then good for sharing. Ito pang maramihan. Yeah. Pero alam mo, sa sarap niyan, mukhang pwede na yan sa isahan, ano? Yung ganyang kalaki. Para sa'yo? Excuse me, huwag mo ako damay dyan. Ang sarap-sarap. Oo. Napakasarap talaga. Chef Christina, paano ba kayo makokontak ng ating mga kasangbahay? meron po akong Facebook page. Una sa Instagram, I'm Sweet Mama. Makikita nila ako doon. Pwede nila akong i-follow doon. And then sa Facebook naman, Christina Sweet Mama Bake Shop. And also, they can email me or contact me at 0905-575-9768. May mga gusto ka bang batiin, your family and friends? Ay, oo. Binabati ko yung mga anak ko. Ang dami kong anak. Ilan ba anak niyo, Chef? 4 ang anak ko. Wow! Awesome talaga. Pareho lang tayo, 4. Oo, apat-apat lang yan. 2 boys, 2 girls. Ang saya nun, ikaw ba nagluluto para sa kanila? Yes, at favorite nila lagi yung mga baking goodies ko. Siyempre, alam mo naman ang mga chikiti ngayon. Maraming salamat! Thank you, Chef. Chef Christina William para sa ating breakfast for today.